So yo mga ka-Lods, it's me again, RACENIL, and welcome back sa aking channel. So for today's vlog mga ka-Lods ay mag-a-unwrap na naman tayo ng panibagong item galing sa Lazada. Ito ay ang gas tank pad. Papakita ko sa inyo ito. So ito si YT. So mga ka-Lods, ito yung gas tank. Tsaka ito yung gas tank pad. It's just the carbon sticker para sa gas tank. So ang nangyari dito is yung offline maintenance ni YT is nasira yung sa outer part na carbon sticker niya. So wala na siyang pad dito sa outer part. So nakikita nyo mga ka-Lods, wala na talaga siyang sticker dito. Ang naiwan na lang is yung sa gitna na part, which is ito. So kaya ako order ng gas tank pad sa Lazada is para may mapalit ako dito. Para kasi ang sagwa tingnan kung walang gas tank pad dito. Kasi sa kulay pa lang niya or sa paint, sa paint pa lang niya is parang ano na, hindi na kaaya-aya. So kailangan natin ng gas tank pad. So ito na yung na-order ko. So ayan, a motorcycle carbon fiber decal fuel gas tank pad. So protector sticker for CBR. Ayan na yan, mga 60 lang to. Dapat 600 yan. So mag-unwrap tayo nito mga ka-Lods para makita natin. Para din sa mga owner dyan ng mga CBR600, kung kayo ay may plano na bumili ng gas tank pad, meron tayong mabibili sa Lazada po. Kung meron kayong plano na takpan tong gas tank nyo. Okay, so let's do this. Let's unwrap this item mga ka-Lods. And ito na tayo mga ka-Lods, tayo na mag-unwrap. So kailangan talaga natin tong ilagay sa gas tank ni YT kasi di kaya kung kulang yung sticker niya. Sayang pa naman is carbon to. So ito na siya. Oops, dalawang item pala to. Ay oo nga. Ito na naman. Kasi yung nangyari dun sa mga ka-Lods, kung sino man ang nakapanood ng test natin sa na-order ko dati na mic adapter para sa GoPro, kasi ito yun, ito doble pala ang na-order ko, mga bobo! So ito na siya ngayon. So dalawang output, isang input. So ito yung sa Hero natin, sa Hero 7 sa ating GoPro action cam. Connect natin to dun. And ito yung sa microphone output niya. Tsaka ito yung USB type C rin para sa kanyang charging. So wala to, hindi pa rin to gagana. Sayang yung pera natin. Kaya ako nagtaka kung ba't ito naging 342. Ito pala nasali siya. Ay nako. So bibenta ko na lang siguro to. Wala to, wala. And dito tayo focus mga ka-Lods. Ito na ang ating gas tank pad. Ito ay carbon sticker. So mapapansin nyo mga ka-Lods, ito yung sa outer part niya, tsaka ito yung sa inner, which is andun pa sa ating gas tank, so ni YT. So open natin to. So ayan, yan mga ka-Lods, ito ay kakabit natin dun sa gas tank ni YT. And ito, which is meron pa naman dun sa gas tank ni YT, yung existing niya. Gawin na lang natin tong reserva. So magiging reserva to if worst case scenario, masisira naman yung sa gitna,
ipapalit natin to. So napanginihintay natin mga ka-Lods, kabit na natin to. And we're here mga ka-Lods. Ididikit na natin itong carbon sticker dito sa gas tank ni YT. And bago yan, meron akong ni-ready na dishwashing liquid. Really, nigga? So any brand po ng dishwashing liquid pwede na mga ka-Lods. So anong purpose nito mga ka-Lods? Ang purpose po nitong dishwashing liquid ay para mailagay natin ng maayos itong sticker. So mag-a-apply tayo ng dishwashing liquid dito sa part kung saan tayo maglalagay ng sticker. So ang purpose nito mga ka-Lods is pwede pa nating ma-adjust itong sticker pag once na madikit dito. So kasi hindi siya kakapit agad-agad. So yan yung purpose ng dishwashing liquid. So start na tayo mga ka-Lods. And una, so maglalagay muna tayo ng dishwashing liquid dito mga ka-Lods. So any kinds of stickers po. Nako, patay. Ay nako. Takas ng hangin dito mga ka-Lods. Sensya na po. Oh. Yan. So ipapahid lang natin siya sa part ng gas tank kung saan natin ilalagay yung sticker. So any kinds po ng sticker, kung magkakabit kayo ng sticker mga ka-Lods, ginagawa ko, nilalagyan ko muna ng dishwashing liquid para hindi agad siya kakapit dun sa part na yon. So eto na, para dudulas lang siya. Halimbawa hindi sentro yung pagkakabit natin. Yan. So ang kulang na lang dito sa gas tank ni YT is dito na part, yung para sa leg nya, yung grip nya. So dahan-dahan natin ilagay mga ka-Lods. Ayan. So kung ma-obserba nyo mga ka-Lods, hindi siya agad-agad na didikit. Ayan. Kung wala siyang dishwashing liquid dito na part, so agad-agad na didikit yung sticker. So hindi naman tayo perfecto na isang dikitan lang ng sticker pasintado agad. So kailangan natin ng dishwashing liquid po para hindi kakapit agad yung sticker, and ma-adjust natin siya sa kanyang saktong anggulo. Ayan. Ayan. So hintayin na lang po natin na dumikit, tsaka mag-dry yung dishwashing liquid. Ayan, ayusin lang po natin. Ayan. So hintayin na lang natin na mag-dry yung dishwashing liquid at agad-agad na didikit na yung carbon sticker natin sa gas tank. So itong naiwan mga ka-Lods, is reserva na lang to once masira itong nasa gitna na part. So ipapalit natin to.
So hindi sayang to mga ka-Lods. Ayan. Kung mapapansin nyo mga ka-Lods, is nawala yung isang Allen bolt dito na part. Kasi yung ano, nung open maintenance ni Whitey, naiwan yung ano, yung nung tawag nito, yung thread niya dyan sa loob. Hindi ko na malayan, nasobrahan ata sa ano, sa higpit. Ayun, kaya naiwan. Ipapamachine shop na lang natin to mga ka-Lods. So medyo ano na siya. So hintay lang tayo, ilang minuto lang yan. One eternity later. Ayan mga ka-Lods, tingnan na natin yung dinikit nating sticker. So ayan, okay na siya mga ka-Lods. Nag-dry na yung dishwashing liquid at saka dumikit na din itong carbon sticker sa gas tank ni Whitey. So okay na to. Ayan, ayun na nga mga ka-Lods, success tayo sa installation ng carbon sticker sa gas tank ni Whitey. Please hit like and subscribe po mga ka-Lods. Saka hit nyo na rin yung notification bell para lagi po updated sa aking mga vlogs. See ya! God bless.